Welcome to EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Sino na naman yung kachat mo? Hindi mo asawa yung kachat mo, ah. Huli ka, Balbon! Oras natin, mga kabisyo, sa buong Apulan. We got exactly 31 minutes after 7 o'clock in the evening. Hope you guys all having a great time. You are still locked in right here, Metro's number 1, 90.7 Love Radio. We are broadcasting live across the city by the bay. At syempre, mga kabisyo, kasama rin po Tanghenyo, Duday, and yours truly, Diego Bandido. At syempre, ikaw na nakapula! Kanina ka pa hinahanap ng asawa mo! Hoy, ano nyo ha? Gawin mo, board sa yung pasabi naman kayo kung minsan kung pauwi na kayo, di ba? Hindi yung nag-aantay yung asawa mo, nag-aantay yung anak mo, hindi alam kung nasa office ka pa o pauwi na. Dapat kahit pa paano yung heads up lang. Okay, hindi na natin patatagalin to. Ito, pag-usapan na natin to. Isang estudyante na walang kahit baon ay nagawang pambayad sa jeep ang basahang itinitinda. Viral ngayon. Ayon po sa uploader, narinig niya ang may pagkamarites din to. Narinig yung usapan ng tinanong na estudyante yung driver na kung magkano yung pamasahe. Sumagot naman daw si manong driver na 11 pesos. Pagkatapos, tinanong uli ng estudyante kung pwede ba daw yung basahan na lang ang kanyang pambayad dahil wala siyang pera. Oh, no! O, eto na. Logican na natin ito, mga kabisyo, Tang. Logican na natin. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin para mahimasmasan ang lahat. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madodoko? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Boards, ito dapat ang basic sa mga kabataan ngayon eh. Kaso nga lang, nakakalungkot ng sabihin at isipin, karamihan po sa mga kabataan ay kulang sa diskarte. Hindi ko sinasabing walang diskarte, kumbaga kulang sa diskarte. Hindi tuloy natin maiiwasan na maikukumpara yung generation ng mga uncle at mga ante kaysa sa generation ngayon ng mga kabataan, di ba? Na yung mga uncle at ante, di ba? Di ba, manong driver? Pagdating sa diskarte, talagang madiskarte tayo. Hindi kagaya ngayon. So ngayon kasi parang na-spoon feed na eh. Ako, boards, naalala ko, let me share with you my personal experience. Naalala ko dati yung ang ginagawa ko para magka-extra ako ng pera. Dahil ko, alam ko na mahirap ang buhay namin. Yung tatay ko, driver ng basurahan ng truck. Yung nanay ko, nagtitinda sa bangketa. Para maka-extra ako, dumidiskarte ako sa palengke. Ang tawag nun sa amin yung wisik. Diba? Pag wisik, yung winiwisikan. Kasi dati yung palengke namin, wala pang linya ng tubig. So, ang ginagawa ko, bilang bata no, nagdadala ako ng galon. Tapos, iikot na ako dun sa mga nagtitinda ng isda. Tapos, mag-offer na ako, wisik na lang, wisik! Wisik ka mo daw, wisik! Tapos, pag syempre, yung ibig sabihin, wiwisikan yung isda para magmukhang fresh, para basa uli. So, ang ginagawa, tatawagin ka, sige, wisikan mo na yan. Pag wisikan, bibigyan ka ng 25 centavos. So, yun, masaya na ako nun. Tapos, sa pang-discarding ginagawa ko, tatanim kami ng pechay ng pinsan ko. Pag tumubo na yun, ayun, lalatag ako madaling araw sa gilid ng palengke tuwing Sunday yan, tuwing linggo. Yung walang pasok. O di kaya ako minsan, nag-aangkat ako ng mga reject na mga kalamansi. Para pagtinda, para meron akong extra, may pambili ako ng mga, kahit pa paano, yung gusto kong bilhin. O, diba? Ngayon, ang mga kabataan ngayon, hindi na nakakaranas ng ganyan eh.
Well, mga kabisyo, logican pa rin natin. Maraming kabataan ngayon ang nahihirapang dumiskarte na mag-provide para sa kanilang pangangailangan personal dahil sa modernong teknolohiya na nagdudulot po ng maraming distractions at syempre, yung instant gratification mindset, yung pagpa-vlog may pera kaagad. Yan. Doon po sila nahuhulog. Though meron naman talagang dumidiskarte ng mga kabataan ngayon, yung hindi tama. Anong diskarte ginagawa, Tang? Diskarte nila yung tangke ng gasol, binibenta para magkapera. Sino sa inyo nagbenta ng tangke ng gasol, umamin? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan ba bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!